Hey guys, so wala, di ako makatulog. Okay, so ang gagawin ko ngayon, i-discuss ko na lang sa inyo ano ang nangyari sa TBI. TBI yung sa mod 2, parang mas mahirap ang mod 2. Mod 2 na lang. Ewan ko, kasi parang ang nangyari, di ako makatulog. And tawag dun, I was supposed to sleep nung 12 o'clock. Tapos gigising ako ng 4 a.m. to grind again. Pero wala, tangin na, di ako makatulog. So yun, mag-aaral na lang tayo. So yun, i-rundown ko sa inyo ang Module 2. So ang Module 2, meron tayong tinatawag na spinal roots and cranial nerve roots. Siyempre, dito ang mga roots ng peripheral nerves. And ayun, sige, dito na tayo sa segmental, Wallerian, and axonal. And when we say segmental, ito siya. Yung segment. So ito yung roads of Ranvier, di ba? Yun, this is the neuron. So ano nangyayari sa segmental, nakahati lang siya dito directly and nagkakaroon ng focal degeneration of the myelin sheath. Madali lang siya kasi demyelination is a term na agad demyelination, myelin sheath agad yun. Tapos yun, meron tayong tinatawag na Wallerian and axonal. And we say Wallerian, dying forward. So palayo siya. Tapos ito naman, dying back, axonal, papunta siya sa nucleus. So yun, this is the neuron, this is the nucleus. Ayan, yun lang yung drawing dito. Tapos, ayun, these are the same things. So, hindi nyo na kailangan siya memorize. Ayan. Tapos ito, meron tayong ina-extra thing dito known as the retrograde degeneration. It's actually similar sa Wallerian kasi proximal siya, palayo siya. Tama ba? Hindi, similar siya sa axonal kasi proximal, they're both proximal. Basta nilala ko sa retrograde degeneration, the changes that take place in the proximal segment of the axon. Proximal siya, dito siya. Affected for this is the proximal. So Wallerian siya. Ang retrograde degeneration, parang Wallerian siya. So you have two terms I have to remember is the chromatolysis and the synaptic stripping. Synaptic stripping, easy shit. Malamang, nagkakaroon ng stripping sa synapses. Ang chromomatosis naman, NISI material becomes fine and granular and dispersed. Basically, yung NISI substance in the brain, it becomes fine and granular throughout the cytoplasm. Tapos to, in terms of nerve injury, meron tayong pwede siya ma-compress, pwede siya ma-lacerate, or na-cut. Pwede siya na-stretch, parang na-stretch mo ang rubber band, ganun. Radiation, syempre, alam mo na yan, radiation and electricity, lightning strike, heat usually. Yung heat, pwede rin siya sa radiation actually. Anyway, moving on, dito na tayo sa nerve injury classifications. Yung dalawa ito, yung kay Seddon, tapos yung kay Sutherland. Neuropraxia, una, tapos neurotmesis. Neuropraxia, axonotmesis, tapos neurotmesis. Neuropraxia, mild lang siya, tapos ayun, kapag kay axonotmesis, na agad si axon, at only the axon is physically disrupted. Tapos neurotmesis na complete disruption na of the axon. So yun, una, mild blockage lang. Sumunod, axonotmesis na damage na physically sa axon. Tapos kay neurotmesis naman, complete disruption of the axon and the supporting connective tissue structures. So yun, ito, madali lang naman siya maintindihan. Si neuropraxia, axonotmesis, tapos si neurotmesis. Tapos, kapag ika-compare mo siya kay Sutherland, ang type 1 is yung same sa neuropraxia. Type 2 is the loss of axonal continuity. Type 3 and 4 and 5. Yung 5 yung neurotmesis. 1, 2, and 3, and 3, 4, 5. Yun lang siya. Tapos yun, nisiskim down ko na lang siya para lang tayo. And dito na tayo, definition of terms, easy shit na yan. Mononeuropathy, malamang, easy lang. Peripheral neuropathy, or poly, anything targeted in the peripheral nervous system. Neuropathy, multi-complex, it's more neuropathy, pero madami. And neuritis is kapag inflammatory disorder of disease resulting in infection or autoimmunity. So yun, dito na tayo sa PNI. When we say PNI, it's known as the
peripheral nerve injury or traumatic peripheral nerve injury. So, nandito tayo kay brachial plexus. Actually, nakalimutan ko na si brachial plexus, pero meron tayong tinatawag dyan na si Herb Duchenne, tapos kay Deherin Clump K. So, ano yung dalawang yun? Ano, sige, before tayo punta kay Herb Duchenne at Deherin Clump K, patan muna natin itong si Herb palsy. So, herb palsy occurs in newborns during the periphery. So, like, ano nangyayari? Nagkakaroon ng injury sa may upper trunk usually kasi yun ang most common kapag newborn sila. So, alam mo na kawawa mga may herb palsy. Kasi they were just born in this world, tapos may ganun sila. Anyway, let's move on. So, yun. Direct injury, alam niyo na rin. Alam niyo na yan. Hindi malamang direct penetrating. So, yun. Dito na tayo kay Herb Duchenne, tapos Deherin Clump K. Ito yung waiter step, tapos yung waiter step, ano ba siya? May pang drawing ba ako dito? Labat ba yung stylus ko? Labat nga siya. Anyway, waiter step, parang alam niyo yung sinabi ni sir na parang nakaganon yung kamay mo when like, naka-ano ka, kapag ano, parang nakaganon patalikod, ganun yung waiter step. Tapos, ang Herb Duchenne, 5 to 6, ito, 6, C8 to T1. So, upper nerve roots, lower nerve roots. Yun ang nangyayari kay, tapos either compression or stretching ang causes of Herb Duchenne and Deherin Clump K. Ito siya, oh. Ito yung, kaya waiter step. Kasi kapag waiter, bibigyan po ng nakatalikod sila. Moving on, ito easy shit na to. For stinger and burner syndrome, most common is football. Mechanism of injury, traction, sudden forceful depression of the shoulder and lateral flexion of the neck. Tapos compression, rotation and extension of the So, nangyayari dito, nagkakaroon lang ng damage sa may bundle brachial plexus. Yun ang kailangan tandaan, hindi na siya masyadong Tapos either by traction or compression. Ito, sige. Sige, next video na lang to.